Pansit lang ta guys kay sige tag rice. Shanghai rolls. What's up mga kawitik? Kumusta po kayo dyan? So, andito kami sa Oasis. It's a Chinese restaurant. Isa ito sa mga pinakamasikat na restaurant dito sa Abu Dhabi. Ang sarap ng chicken chop nila dito. Fried. Naman kung may baril ka, wala. So, guys, panoorin nyo yung journey namin kanina. Nagpunta po kami sa Rima Mall. Mall dito sa Abu Dhabi ngayon. Bagong bukas lang. Kaya pinuntahan namin. So, actually, yung dati naming kumpanya, yun yung nag-construct doon. Kaya pinuntahan namin. So, guys, please watch this. Hey, what's up mga kawitik? Eid Mubarak sa inyong lahat, sa ating mga kapatid na Muslim. So guys, holiday pa rin ngayon dito sa United Arab Emirates at sa buong mundo. Kaya guys, pupuntahan po natin ang pinakamalaking mall sa Abu Dhabi. Bagong bukas po ito. Actually guys, itong mall na ito ay ang gumawa nito ay aking dating company. So hindi natin papangalanan yung company ko dati. Sila po ang gumagawa nitong mall na to. So tara, puntahan natin. So guys, punta na tayo. Tara, bye-bye. Bye-bye. Open. Here? Here only? Okay. Dakuha kay guys. Sobrang laki. Ito po yung pinakamalaking mall ngayon sa Abu Dhabi. First time po namin pumunta rito. Wow! Guys.
Ganda ng interior design, guys. Hello mga kawitik, andito po ako sa Ring Mall. First time ko pong pumunta rito, guys. Actually, yung old company ko ang gumawa nito. Sila misis ang nagtender nitong building na ito. Joint venture. So, hindi na natin pangalanan ang company para walang problema. Ayan guys, oh. Jordan, Nike, Adidas, Under Armour. Snow, Abu Dhabi. Opening soon. Sus, mauna ilang kuan guys, oh. Mauna ilang sulod sa sinihan. Padung sa sulod ba. So, theater number 5 daimi. Ani. Ngita guys. So, ato rin yung palungon guys kay kasaban ta. Kuan. Hindi pa di ay. Susuway tao guys, kami pa may tao. Mau ni? John Wick ni? Dito sa taas mi. Ano kayo designated seat? Oo na di. Pag shoot eh. Be, yate hapit ko ng pandul. Muni sulod sa sinihan sa kuan. Rimol. Oh, di no? Di. Trawa di. So, plaster na si Boy Witik, diring dapita. Muni ilang CR3 guys.
Ito kasi sa... Alam mo, kung may dala ka o hindi, klarong nagsinungaling ka eh. CCTV-hin kita dyan. John Wick Excomunicado Kalas. Ito po yung sa loob ng snow, Abu Dhabi Snow. Yan guys, totoo talagang ice yan, yung snow. Yan sa loob. Magkano kaya yung entrance dito? يلا هاشم. Oasis, ang pinakasikat na Oasis. Mom, you asked hoisin sauce, Mom. Mom, we only have the chili sauce. So guys, meron tayong chopped chicken fry. Meron tayong pansit. Shanghai rolls. Vegetable salad. Pray muna tayo. Ano pa ang hinihintay natin? Attack. First bite.
Pansit lang ta guys kay sige ito guys. Shanghai rolls. Onions. Water. The water. Thank you. No, na always na akong balik-balikan dali guys. Yung chicken chop fry nila. Sobrang sarap. Grabe gid kadaghan sa manok nila guys, di na mo mahurot. So ang among buhaton ani amo na lang nang i-take out, then ibalo na mo ugma. Pwede gid mahurot. Grabe. Munay nakanindot dali guys kay lami pagid kayo niya. Daghan ka ilang or kwan ba? Usa ka order daghan kayo. Kaon tag sibuyas guys. Carrot. Bell pepper. Tubig.
gamay na lang kung gikaon guys kay nabusog ko sa popcorn ganina. Grabing daghanas popcorn po gi-order. Ug wala lagi na yabo, wa gyud di may kurot. Sana guys na-enjoy nyo yung panonood ng aming journey sa Rim Mall. Ayos ba? So guys, busog na ako. So until my next vlog, bye bye.